Kani pa paksiw ni. Kaibili ng isa na kay pangkuan sabaw. Oh ni pangkuan dynamite katong dako ani. Lahi pa tong kamot anak. Yes, naay sugbang bangos. Subay mig bangos guys. Paksiw sa niya isda, barilison. Duha-duha rin. Paksiw. Nilongag. Nilongag ni guys. Bisa niligo ba? Tinakadlaw, hapon, niligo. Ni. Ni, sigisan na. Ni, siya may hunaw. Subo. Tora rilo yan. Kamatis. Yeah, mura ko na mama. Iba tayong sa sabaw na uban ka na. Ano tora na? Bau. Bau. Yan o din. Ila di ko. Di na may go. Konas. Kon. Sakdira. Sakdira ni. Na, puno na. Ito kung gani kay ganang kay gani ah. Human na, naan na. Di ka na gani. Kaya. Mga hug lagi. Tako sa ting. Nagdira ma. Tama ko ano. Ana o. Isabel. Ano lang. Balik ka maligo. Wow, hapon pa na. Maligo nga sang adlaw ram ka naligo. Dito, nangimasa na dito siya. Yung hotbat. Ni, adlong dako ng hotbat. Dili ko re. Pili arag. Pila ka sabaw ni mo yan. Gamang ka ganang ko ano. Tulura ko. Ang tataw mo utak ka. Upat. Ay, sa tawo. Asa mo? Na may ga-promote is gawas na mo inahan. James ate. Nganong dapat na sample amo. Sige duha sa bito kay. Pila ko kagaham na refill ron. So yung ande. Ay mo ko ang dilikan ate. Ya, ay sila mo ni na wow. Bago yung bata mo yan. O pay mag-ipin ko kaysa. Bago kuha sila. Nila ko mga wow. Di, kuan mo na lang mo ka nang tiingog. Sige na na iya ka mo mati ko lang ta mo. Wala bang sideline. Ano na. Kuan dai. Nila wow. Mara dadadog init. Nila ba alis din na sa nila na wow. Pila ni kuha. Ulo re ko anoy. Bagsa. Daw may. Lunes. Sugba mi. Street ka ugma. Baon guys. Hi, Dere. Nah, maksudnya tago. Tago ri. Sa. Init ka na. Ibalin na naskuan. Di man na tay garapon nga katong dako Ito na. sa Ito
Ito yung rice cooker, hugasan na ugma. Magkunin yung resulta ya? Di, crossboard din si Dano kinito. Irip, sa nang kuwan. Irip, di oh. Huwag ka masugo. Isa-isa. Masugo na ko. Okay. Najis mo. Hindi ako na G's, mahal. Mahal si Sigura. Mahal kagi. Yes, agad. Singko rahoy. Upgrade. Upgrade ah. Balik ka raw guys. Ano yung babalik ko higda? Ayaw ano! Balik ka higda. Ako kay Dari man. GCI. Tuyaw. Hoy! Nagkari na rin. Umaga na naman. Ta, hilang ta. Baba, magbabagan na lang. Bago, baba. Ay, dapa. Siya man ako sa itlog. Ikaw? Medyo, try mo tato ha. Yung pwede ka, yan. Pwede lagi na. Para sa tuwago. Ang dawat sa ang alote, karong matapusan. Dak para ito no, isumi. Makalon. Siya, 42. Tuan, kaya to? 40. 44,999. 45 na. Pangit ng isa eh, 31. Ganun kasi yung style. Kamamarita magani nga na brodo nga 25. Suni. Kusog. Kusog nga na yan na purma 25. Brode? Ah, brode. Nya na yung purma. Asone. Oh, kang mamarita. Kanang kung Uy, anjo. nya nakadako. JBL. Five. JBL. Oh, GBL to. Mahal BL. 25. Lagubo BL. Lagubo ang ikaapat ng speaker. Basta iguan nila yung speaker na. Ano ni daghan, basta ikalima ng speaker. Ikaw lang brode, ako wala may hatag. Brodo? Brodo na to. Ha? Ano bisa ka to? Wala bit. Kasang sounds, do? Mama, kita na be careful. Bluetooth. Kamangyan ko yan, mga big time dyan, mga manina yan. Sige, kamangyan mo. Kalamay festival. Kalamay si Anha. Masa. Ay, ito kalamay siya to. Silingan niya, taga-bunga. Hindi, hindi na rin O, sige, padagdaan. Oh, sugba. Ano eh? Wala sa nahugas sana. Awas sa isayte. Ano na ba basta? Wala mang hilabot. Mali mo nang namin daya ka lang. Wa mang hilabot. Ayaw pang hilabot. No? Pero hilabtan ka, sukol. Di mo li ate, yun lang. No. Kaya ba naman? Hindi ko pa nainit ng kuan. Ay, sabi na. Ang fast. Ayaw ah. Ha? Fast. Kanaday, very good. Na? Giga una kay way ligo. May pangmasa dito ka. Alay ko kanila. Mo di ay. Buko, ay sa mga day, labuno ni. Kamo ko kalabaw ang apel. Adi eh, manglaba kag maya. Oh, di samot di apilo. Apilan ni day. Mga sanina ra ilay na pati kay. Ang gaya, may sa. Ano kay maanggay ka na oro. Ibig kay manambo ka. So ano na eskwela? Inan mo rin. Yugasan na ni na. Pa. Nagasan nagkaray pang mana. Kuya, Hindi ka. kaya?
O mga kaon. Ako ba yung taon? Ilo. Come on. Kinsa balik kaon kanina? Siya. Wow. Kinsa? Ano tayo man mo? Hoy, kita ka na kay Baso, Jo. Say. Hindi na pala labtan ng mga hilabot. Sinog ba ari, oh. Subang bangos. Hindi, rasuguan na eh. Bugat na. Tingnan bisa kami sila, dakto. Ayaw, kay cheese kaya ang bugat. Gaan ang singka. Nabayan na siya price percentage. Hindi, mahurot nga. Lagi, tubig sa tubig. Tubig tayo yaw. So naman, di na tubig ha. Tanghan mo kang tubig. Tubig naman, oy. Wa inday. Kuli bum bum bum! Min min! Babitin ko dyan, ay lalagay sa'yo na. Ikaw, mungun! Hindi na po isa. Min min! Ato day. Ay. Wadang suday. Pa. Papaw ng ninaog day. Ang hikot sa manok. Ayaw sa angkat. May bawra ba naglubot? Hawa ba kayo? Diyos, may pambubok tubig eh. Agay. Musikan ka na. Di. Dapat kami dyan sa ninda. Ano, bidaw kayo kay ha, akane. Tagang nasisanin at kababaw. Tulungsod. Da. Uy, bang okay din na mo. Yung kasi dahil 600 di jara naghana. Haman. Wow! So, si ate. Wahoy. Nabipati ang ipalit. Wow. Sidli. Ija siguro nang ipang ukay-ukay po. Nang hiligya. Palit ulit pa. Kapuyag laba. Nay. Simba. Sunod adlaw, te. Ugma. Na, sabay kuya. Sila na tao. Yes, Simba ko. Masuot na po yung... Uy, yung mga sapatos. Yatiman ba ito ni mo? Kung gikwante. Tuto naman to na. Inig sana. Dinalago na ha. Inibitog. Yung ate may suot. Hindi na yamo. Malay mo dyan nakadiri. Sa soto dito. Tug merkado. Wahoy. Inig. Tuto to na sa kwan sa mga ranada. Di. Pero sa amin ba? Bakit? Renada rin kang naradira. May mong gidapag pilido. Yes. Sure, uy. Renada. Sure, him naman na. Ranada bito. Sure, uy. Pia Renada? Sure. Pwede bito, Pia. Nga dinan ko, Pia. Ladiraw, Pia. Ranada. Hoy. Pia, may ligo. Ikaw! Hindi. Mana mo eh! Naligo ka! Umikita ako ni Buhoy! Uy, kasi ng kuha toothpick. Gamit na pista pohon. Pag toothpick na nangipon nga ako ang... Yeah! Uwi ka ayaw piling mo. Dai. Ha? Magdaman siya. Ngayos ako, lulakaw. Huy! Nagpas. Na! Ayayin na lang, nakinaari. You're so bad, Inday. Hoy! Kung nasa Kuya Juan, be? Tangad! Kuya! Tangad daw na! Kasi naana, gawal. Tangad!
Nana ko ni Mr. Milo. No, alay niya. Nana ko ni Maayo Maayo. Big release jud dyan. Sa Ito nila Jopi, tulong. Na manager doon, 5. sakyanan. Motor. Iya. Mga ano ko yan kay cash na agkuan alinting 1,000 na. Mag ano ko vaccine. Ano yan? 1,000. Kaya pa nang gamitin. Meron ko pila. Magtuman. Nanago pa ang isa. Iyo din eh. Oo, 14? Ano pa? Ay, may 14. Nagkinago ba? Equal ba? Enjoy. Wow, mag-quick mo na na. Mandila-dila. Paksiw guys. Ako kumiyag inuho na na. Hindi ko. Kung na nagligo, pakikalingan sana eh. Gani, alimuot. Init kayo. Ayun, naligo. Bata na na naglawas, banga na nilang buhok. Init kayo ba? Uy, siya, naligo. Dahil si Kuya na to. Why? Okay, Alimuot, may ligo. Sukaya ka mo. Sukaya ka mo. Pagkay ka ha? Ikaw. Yes, oh. Kalingan sa amin. Paksiw. Sabak kay sila guys, oh. Ay, pwede ko ba? Paksiw, gapo sa sugba guys. Siya guys. Nempok din ang gabi. Guys, oh. Ang bini, mabuk. Sa ba inday? Herbalife. Ay, Ang kuhan, mula ko. Hindi. Bayad ako bang Paminta. Ini ibutang. Siya guys. Paminta. Siya paminta guys. Paminta. Guys. Basta pa lagi ito, di mo gidrayer loy. Ay, Init ng good. Akurat to. Ako sa ritak iwas ang. tingnan pa rin mo. Oh, wala ni dryer ay. Ano ilalim sa? Ano kasi?
Bata nga way ligo guys. Oh. Hinaw ka nga sila kubot ni. Ay naman. Yes. Guys, manihapon na mi guys. Kuan sabaw, nikilaw, ang paliya, ang paksiw, luto naman yung paksiw. Ang taman, hubas naman eh. Ang nanay, pagbutang yung yeah. Kaon niya. Yung client property dating Pangulong Duterte. Kailangan mo nang magtalaga ang ICC ng panibagong Kasama sa'yo, dan sa'yo. charges ng crime Tagay sa trabaho lang. pinapalaban sa dati. Utangin sa doon. Ano na yung magkaon na? Ang mga miyembro ng chamber na nakahawak sa kaso, magkakaroon din ng panibagong pagkakataon ang depensa na i-request ay apilan Uy, malagay ka ba? Pwede na pilit na mag-request ng interim relief para sa dating Pangulo. Nakausap natin kayo ng Kala mo diha guys. Dari po mga dyan. Yung di ko makitaan. Ibig sabihin, yung mga minor technicalities, hindi yung sustansya mismo. Sabi ni ICC accredited lawyer at victims of legal representative Gilbert Andres, malinaw na ang obligasyon ng appeals chamber sa obligasyon ng ICC na pagdating ang malawakang paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng Administrasyon Duterte. What's important really is the decision that the ICC confirms jurisdiction and that even in withdrawal, the impunity does not pay, accountability still exists even in withdrawal. Para naman kay Nery Colmenares na abogado ng ilang biktima ng extrajudicial killing sa Pilipinas, hindi dapat makikita ng desisyon ng ICC appeals chamber dahil ito ang nag-iinaw na hindi basta sa papalaya ng korte na gamitin ang withdrawal sa rule statute. Nagigiraan na pag-iwas sa mananagutan. Sa kabila ng pagkakal sa jurisdiction challenge, sinabi daw ng Duterte na darating ang pagkakataon na napatuloy na kami sa legislative session ng ICC sa Hague. Not equals and taking time response. This fire burns in the US of the Congressman Julio Duterte, Vice President Sara Duterte, Mayor Baste Duterte, me. Nagpapagod na with ang hindi ko ano ay sila kasi ina. Okay, pag nagdala. Okay. Na with kids and their strong respect. So my body I'm recovery. Ay, ang mensahe ng dalawa sa kanya support. Ay, sila ng Diyos ko sa Duterte first time. Ako na ay tungkol sa kanibigan na hindi mo sa buhay. Dito tayo ang I'm the master of my life. Remember this. Nakakamach yung priority. And always may naman. So, ang mga kulang na rin more and more. You think you will make or you will not. But either way, hindi ko lang. Sa mga magkakita pa ako ay hihintay ang magiging desisyon ng ICC College Chamber sa confirmation of charges ulit. Isang araw pagkatapos sabihin ng appeals chamber sa may salita ng ICC sa mga kaso pinapalawag natin ang lumayan ng kapatid. Pinag-issue natin ng College Chamber ngayon sa pagkatapos na para ipagpapalawag mga kaso sa isang dalang bilis. Ibig sabihin, hindi pa ay mga officer na ang nagawin ang pagpapalawag ng mga kaso sa mga pinagbubuhat. Ito, sa ilang dito, 8 years. May, Netherlands.
Ay, bakit? Ako na to. Hindi pa ako nung taekwondo. Ber, dapat buhay. Ako sa patuloy ko. Kita tadya. Bakit? Blood versus beauty. Ay, dati siya hindi. Pwede natin Ano, ano, may na. Tunay. Be careful. Hindi ka atas sa video. Wait, be careful. Nakita na ko dito mga forward. Patanaw. Ano yung tanong natin? Dagpig ang kukulat ka na. Tingnan nga nakikita sa agad na tunog. Wala ka napika. Yung tako na is inday. Bit kahapon do kabuk bangus dagka sejun rimang tulong kuan itong Yun niya. Buwak lagi, di ako pagkalahuman. Kuha ni Ben. Ano mo, kuya? di ka nang uling buk Lagi na kautan ang... Diwat niya, butter now.
Kung himasa, kung sa di mo diha, marunong mabuang ha. Himasa pagani, tawag.